Tigaman ang akong gugma o pagkakaroon. Sige, babae naman. Masunod naman ha. Babae na yung mga bugamit singsing galit iya asawa. Isulo ini nga singsing. Tigaman ang akong gugma o pagkakaroon. Niyo aras, may niyo daan, may niyo lima aras. Kapti niyo, pagsunuin niyo,
Kita diri na magbubulag. Sige, kapit. Ano numpa na kita yan? Kapit iyo kasing-kasing. Kinakarawat naman akada mo sa sunod. Nama tiayon na kami. Di kami mag-inusa naman kasing-kasing. Kala uguma. Ikan niya na nagtuwa ka tayo. Hagaupayan o karatan. Hakarimuhan o kapublian. Hagaupayan lawas o kasakitan. Ngana ang among ikatay. Pinaagi ang poder kay ginhatag ang akong ng kalauno. Ngada ang mga testigos ini nga maging kakasal, mga ninang, mga ninong, mga opisyalis, tanan nga niya. Akong tigin papasabot, yan na, nga ikamo in magtiayon na. Congratulations! Mabuhay ng tunta, iningatak na maging portahan ini han mahuyayag malipayo nga iyo pag-itubo forever. Congratulations again. Thank you, thank you, thank you. Anay, kiss sila anay, pwede? Ala, ako ba? Public demand. Sige. At abang babang magtiayon. You may now kiss your bride. Oh, mandaw, sabit agresibo. Kita katubang, kit babayi, agresibo. Malitaw ka lang eh, mag-iisip ka kita. Okay, maisip ako ha. 5, 4, 3, 2, 1, kiss! Sana all. Balo, pinakamahiha ko ng mag-kiss. Pinakamahiha mag-kiss. Pinagkamaya. Okay, ready, get, set, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, say, thank you. Sana iningatak na ikaw ini ang iyo pagbuto. Okay, bye. Thank you. The road to forever has officially started. From Barangay Pagantan, Luminador II and Mirasol. From Barangay Naga, Danilo and